Maniwala ka sa akin, kaya rin kita i-detect kahit nandun ka sa lugar. Papahanap kita doon, pasisigawin kita. Wala sa, mahigpit pinagbabawal ito ng Diyos, pero pinipilit ko lang ito gawin para matuto lang kayo. Palalabasin ko yung paa mo dito. Palalabasin kita sa loob ng bahay mo, sasabihin mo, ako ay isang mangkukulam. Sisigaw ka doon, maniwala ka sa akin. Pero mahigpit yung parang kung na rin kayong kinukulam doon. Pero hindi yun basta inuutos ng Panginoon. Ginagawa lang namin yung pag pinakailangan lang naman para magbago kayo. Oo. Kasi pinapagalitan ako ng Panginoon yun, pero hindi ko yung ginagawa. Tanda mo. Minsan ko na ginawa sa isang tao yun. Matigas kasi ang ulo. Ayaw niyang huminto. Kalas na kalas. Tapon ng tapon. Meron pa ako nakikita. Bilisan mo. Kalas na kalas. Gaano ba taga-kadaming nilagay mo? Isang batalyon na ba? Ha? Kalas na kalas. Kaya pala temporary mo. Nagsasakit mo. Matagal na Tagal na yan. Kalas kalas. Pinapano namin, wala naman. Kita mo na nga. Parasan ko pa. Saan pa namin yan? Ngayon na lang nag-ano siyang gano'n. Kalas na kalas. Ubos. Ang likod ko. First time ko dumaan sa dyan eh. Yung taon na pala yan. Oh. Gaano pa kadami yan? Nanay? Gaano ka konti? Isang baso, dalawang baso, isang timba, o gaano pa? Isang baso na lang. Kalas ng kalas. Huwag mo na itong ulitin, ha? Pagbibigyan kita, ha? Hindi. Kita mo, ganito kabait ang aking ama, ha? Ganyan pa rin kita mahal. Hindi niya na inalam ang pangalan mo. Pangalawa, matanda ka na, 62 years old ka na. May kapansanan ka pa sa kaliwete mo, sa likuran mo. Sinabi ni ang karne sa likuran mo. Nandiyan siya, kaya na-translate niya sa utak ko. Pangalawa, kung may galit ka sa mundo na wala kang anak, huwag mong sisisihin ang aking ama. Naintindihan mo? Totoo bang mali? O, di ba? Huwag mo siya. Kung may galit ka sa mga tao, huwag mong silang idadamay. Kasi ang Diyos pa rin ang nakakalam kung bakit ayaw ka bigyan ng anak. Dahil hindi siya lang naman nakakaalam, naintindihan mo? Ang importante, nabubuhay ka na maayos, ha? Kaya asawa ka naman, naintindihan mo, di ba? Wala na kayong anak. Siguro naman, yung asawa mo, huwag mo rin kukulamin, naintindihan mo, ha? Ayaw mo mahalin ka niya ng totoo, na tapat sa puso niya, na walang bahid na ano, ha? Naintindihan mo? Kalas na kalas. Napapagod na yung kamay mo. Bakit ano ba yung kamay mo? Potol? Hindi. Matanda ka na. Ano ba ang trabaho mo? Yung dati, anong trabaho mo? Yung medyo bata-bata ka pa. Tindera ng ano? Maraming klase tindera. Kakanin, palengke, sa grocery, sa gasolinahan. Marami. Ano? Nang ano nga? Saan nga doon? Gilid-gilid ng kalsada. Ano nga yung tinitinda nyo, nanay? Maraming ibig sabihin ng paninda. Pwede ka nagtitinda ng isda, pwede ka nagtitinda ng sabon, pwede ka nagtitinda ng shampoo, etc. Sabon, etc. Ano man produkto, ano? Sige, kuklose muna natin yan. Wala na akong pakialam sa mundo nyo. Importante, kalas lang ng kalas. 62 years old ka na talaga. Baka na pang... Oh, sige. May kapansanan ka sa likuran mo? Saan banda? Sa kanan, sa kaliwa? Ito yung kanan, ito yung kaliwete. Dito? Sa likuran mo? Meron nga ako nakita eh. Para kang mayroong pag ganun uka na parang bukol. Bata mo pa yan nakuha? Sige, kalas. Pero hindi naman halata din kapansanan nito sa likuran. Nakita lang, mayroon lang ano eh. Masyado mabait yung batang yan. Eh, anong pangalan ng batang yan?
Ha? Marisol ang pangalan niya? Ano? Ah, madali lang siya magtiwala. O kita mo, mahina na siya magsalita, oh. Mismo ito na yung magkukulang. O, sige. Eblis siya magtiwala. Ano ba nang sabi, ano bang kinaawayan ng kaibigan niya? Bakit mo naman kasi tinrabaho kung wala ka naman dapat? Kasi sa lahat ng mga magkukulang na may subo, tinatrabaho nila ang isang tao, may dahilan. Tinitingnan nila sa talaan, tinatanong ang pangalan, lahat, tapos tinitingnan kung anong ginawa ba nito. Hindi naman kasi lahat, papaliwanag ko sa inyo ha, sige kalas na kalas, huwag ka makikinig. Minsan may nagpagamot dito, hindi lahat ng kinukulam may mabuti. May dahilan kung bakit sila kinukulam. Yun. Ang pangalawang paggagamot sa espiritual ng Panginoon Kristo, siyempre ang Diyos ang tatawagin. Sino ba tatawagin? Sino ba demonyo tatawag sa Panginoon? O, di ba? Kasi minsan meron ako nakikita sa ibang manggagamot, nabasa ko yung comment eh. Bakit daw ang mga tao bakit daw tinatawag ang Diyos? Isip ko, may kililing yata yung nagtanong yun. Sino ba tatawagin mo? Ba sa pare nga, in Jesus name. Sa pangalan ng Jesus, lumayas ka. O kung may ano man dadaan sa ako na, di ba? In Jesus name. Ay, sinatangin mo, Lucifer. Paintuin mo yung ano. Ingot yata. Minsan may kililing lang yung mga nagtatanong sa mga comment. Mga basher, hindi may iwasan yun. Hindi, wala naman ako pakialam sa mga ganong baser. Wala naman ako kukuha. Walang kakwenta-kwenta yung mga ganon. Kasi mga sinasaniban rin sila ng ano. Kaya nga minsan, nagtataka ako. Sa mga sikat na mga manggagamot, may nakikita ko ng ganon. Minsan nababasa ko. Ay, minsan natatawa ko sa mga nagtatanong. Minsan may kililing yata yung mga nagtatanong. Kalas na kalas, lahat. Alisin mo na yung gamo-gamo, ha? At huwag mo na pasusukayin to ng ipis, ha? Papakainin mo na to. Kailan to gagaling? Pagka-uwi niya. Hindi. Gusto ko ngayon na. Ayaw ko ng pagka-uwi, ayaw ko ng bukas. Sa araw na ito, kailangan hindi mo mapainit yung krus. O, sige. O, kailangan tataba siya, ha? Tapos, babalik siya rito, magpapasalamat sa Panginoon Kristo. Naintindihan mo? Ha? Maniwala ka sa akin, hindi mo pa nararanasan ang parusa na ibibigay ng mga anghel ko o kaya yung mga medalyon ko sa puso ko. Wala akong kwintas. Oo. Pero meron akong medalyon sa loob ng puso ko. Huwag mong pilitin silang umatake sa'yo. Maniwala ka sa akin, araw-gabi hindi ka makakatulog hanggang pumayat ka. Kung anong parusang ginawa mo rito, gagawin nila 3 beses. Lahat ng kinakain mo, hindi mo rin makakain. Sige, bakit ka umiiyak? Bakit ka umiiyak, ate? Tama ba sinabi ng aking mga anghel? Kaya ka lang nagagalit sa mundo dahil hindi ka binigyan ng aking anak, hindi ka binigyan ng aking ama ng anak? Huwag mong sisihin ang taong ito. Kung may galit ka, pag may nagpautos sa'yo, bigla mong inaatake sila. Isipin mo, kung halimbawa anak mo to, paig ka ba na siya ay kulamin ng ibang tao na kapwa mo makukulam? Tapos hindi mo siya mapagaling. Halimbawa, magkukulam ka, mas malakas pa yung magkukulam na nakalaban mo. Hindi mo siya mapagaling. Sino ang tatawagin mo doon? O ngayon, hindi ka matulungan ng Panginoon Kristo kasi gumawa ka ng kasamaan. Halimbawa lang, pero hindi ka matitiis ng Diyos. Sasabihin niya, anak, pumunta ka sa taong yun. Yun ang makakatulong sa'yo. Paano yung manggagamot na pinadala niya sa isang manggagamot, sinabi ng manggagamot? Magkukulam ka. Pinaramdaman niya yung aura mo na magkukulam ka. Bakit mo pinapagamot sa akin ang iyong anak? Dahil meron rin dito nagpagamot. Sinabi ko nga sa kanya, magagamot ka, bakit hindi mo magamot ang iyong sarili? Tapos ang dami mo pang borloloy. At natawa siya sa akin. Ano yung borloloy? Mga kwintas. Marami kang medalyon, pero tinablan ka. Kaya ako nga, hindi nagsusuot nga eh. Kasi alam ko, ang Diyos lamang ang nakakapagtanggal o nakakapagpagaling o makakaibuwas ng mga sakit na hindi maintindihan ng siyensya. Naintindihan mo na. O sino nakakahiya doon? Diba? Gusto mo bang maranasan mo yon? Maranasan mo halimbawa na may anak ka, kaya siguro hindi ka binibigyan ng anak ng Diyos kasi masama ang nasa isip mo at gaganti ka sa tao. Kung halimbawa, bigyan ka ng anak ng aking ama, gagawin niya lahat ng ginawa mo ay hahataw sa mga anak mo. Magiging may sakit siyang ketongin, hindi mo siya mapagaling. Sino sisisi mo? Ang Diyos na naman. Binigyan mo nga ako ng anak, marami naman sakit. O kaya binigyan mo akong anak, magnanakaw naman. O hindi sumusunod sa akin. Diba? Kung anong ginawa ng magulang, ang sasalo din ng iyong mga anak. Naintindihan mo na? Hindi kita pinapagalitan kasi mas matanda ka sa akin.
Inihikayat lang kitang bumalik sa aking ama. Kasi naaawa ko sa inyo. Pagdating ng panahon, nakakatakot sa impyerno. Huwag nyo nang pangarapin nyo dahil nakita ko na yun. Minsan na ako namatay at binuhay lang ako ng Panginoon Kristo. Kaya ako nga takot na takot ako eh. Ayaw ko nga mag-isip na masama sa kapwa ko eh. Alam mo bakit? Kasi pag ginawa ko yun, tinusgahan ko ang kapwa ko tao. Lahat naman tayo may kasalanan. Hindi tayo perfecto. Walang anghel, walang sinugo. Ang isa lang anghel natin, ang mga guardian angel natin. Wala ring gabay kung hindi ang anghel natin. Pangalawa ha, ang Diyos pa rin na naghahari sa ating puso. Naiintindihan mo? Sige, kalas. Paano siya magkakaroon ng anak at papatayin mo siya? Masisiyahan ka ba kung masasaktan mo siya at mapapatay mo siya? Diba hindi? Konsensya mo pa to. Dalaga pa ba to? O, kita mo, dalaga pa siya. Bibigyan mo ba siya ng, gagayahin mo ba ang kanyang karumal-dumal na buhay kasing katulad ng buhay mo? Hindi mo siya bibigyan ng pagkakataon maging maligaya? O sa pili ng kanyang magiging asawa at magiging anak? Gusto mo bang gayahin mo yung ginagawa mo? Gusto mo bang mangyari rin at maranasan niya yung naranasan mo? Di ba pangit yon? Paano kayo tataas ng aking ama? Isuka mo yan. Alam ko na yung lalabas na lahat. Doon mo isuka sa gilid. Isuka mo. Ihulog mo yung leg niya. Sige, isuka mo lahat yan. Kailangan maisuka mo yan para gumaling na siya. Isuka lahat yan. Ilabas mo. Tutulungan kita. Sa pangalan ng aking ama na si Jesus Nazareno. Tinatawag ko si Ella. Hindi. Tinatawag ko si Magnitico. Ilabas mo. Sige, ilabas mo. Inutusan ko si Magnitico. Tanggalin ang sakit at iangat sa loob ng bibig niya at pakawalan. Sige, tapon mo. Hanggang hindi humihinto ang init nito na sa loob pa ng katawan niya, yung dasal mo. Kalas! Ilabas mo na. Tutulungan ka na niyan. Magnitico, inuutusan kita at tika. Pumasok ka sa katawan ng batang ito at upang ilabas mo yung sakit niya. Sige, tapon. Tapon ng tapon. Lahat. Yan na. Lumabas na yung dugo. Ano ba yan? Sige, kalas. Humihina ang physical na katawan ng batang ito. Kaya hindi tayo pwede masyadong tumagal. Kaya kailangan ko lang makalas ito. Sumuka ba yan doon sa manggagamot? Hindi po uuwi namin. Dapat sumuka yan doon. Kailangan maipas niya yung buong katawan niya. Para makalas yung ano. Hanggang hindi siya lumalabas sa sumusuka, hindi yan mo. Memorya lang kami mga 1 kilometer. Nagsuka. Okay lang yun, wala namang problema yun kung nagsuka. Pero may kulang pa yun. Kalas ng kalas. Pumunta ba dito ng taga Manila ko? Yung kuya ko ata. Wala pang pumunta yung barito. Wala pa. Sige, tapon. Siyempre pagod na yan. Siyempre, pagod na yung katawan, lupa niya. Pagod na yan, kaya ganyan. Pagod na yan. Kita mo, siya lang binabantayan ng lamok. Kaya ganyan yung binabantayan ng lamok. Kasi yung lamok may ligdo sa mga malalamig na mababantot. Kasi may ganyan akong ginamot eh. Nagtataka ko siya lang pinupunta ng lamok. Yung mga nakatabi sa kanya, walang lamok. Oo. Tapos naglabasan yung mga kago, yung mga ganyan sa insekto, iikot ng ikot sa kanya. Okay. Kamugang mo. Kalas ng kalas. Ano pa, wala na? Wala na, meron pa. Isandal mo yung katawan niya. Ako na magkakalas lahat. Baka hindi niya na makayanin ang katawan niya. Hina na. Manghihina na to. Wala. Meron pa, wala na? Nanay! Meron pa, wala na? Titingnan ko. Huwag mo nang galawin ang katawan niya. Medyo tumagal tayo ng konti. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen.
Kailangan hindi na tumingit ha. Ama Jesus, amang sarap kami yung mga nakilay niya kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan kaya kami yung buhay. Amen. Ama Jesus, amang sarap bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Huwag kang magulo. Humikpit na yung hawak ko, ibig sabihin mahina na. Kasi kanina hindi ko pa ito nahawakan, umiinit na. Nakatodo na to. Steady mo, huwag ka maingay, ako magkakalas. Bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling. Bigyan mo ko ng kapangyarihan. Tutulungan kita magkalas. Hindi ka daw marunong magkalas. Engot. Sige, kalas. Tanggalin mo. Marunong ka maglagay. Hindi ka masyado marunong magkalas. Bilisan mo. Salamat, Ella. Sa Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Kalas. Tutulungan na lang kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu. Umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin mo to sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayin niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Binabasbasan ko to sa pangalan ni Jesus, Nazareno, upang kagalingan ng kanyang mga nararamdaman sakit at malayo to sa lahat ng sakuna at trahedya, sakuna at disgrasya panganib. Ang mga taong na hindi gustong manakit at masamang inisip sa kanya, nawa kayo ang unat maghari sa kanilang buhay at ganon din sa batang ito. Sa pangalan ni Jesus, huwag ka nang babalik dito, ha? Bumayo ka sa pangalan ni Jesus at umalis ka na sa loob ng katawan niya. Amen. Gumising ka. Atras. Tingnan mo ng tubig. Yung tubig mo, Jero. Wag na. Ito na lang. Hindi. Masyadong malamig. Pengin niya. Malamig. Hindi pwede malamig. Konti pa. Hindi pa. Sa kain ng sasakyan mo. Manibado na. Meron pa. Ilang minutes na. 18. Anong pangalan niya? Marisol po. Marisol. Anong gitna? Bagayan, Chodoro. Pag gitna? Bagayan, Chodoro. Gitna lang. B. B. Ano yun? B. Bagayan. Bagayan. Apelido. Chodoro. Inom. Bago na mukha niyo. Nawala ng itim. Kanina maitim po eh. Uy, huwag mong ubusin. Porket sinabi ko lang ubusin. Inumin mo eh. Sinabi mo ubusin mo eh. Mauwaw ka talaga. Matagal tayo. Maabot tayo ng mahigit karating oras eh. Kulang pa. Hindi. Dadagdagan ko ng dasal yun. Yung dasal mo, ano pa lang yun, pang linis pa lang, cleansing pa lang yun. Hindi pa yung, wala pang general tayo. Antayin mo muna, babalik yan. Ngayon yung kamay mo. Hindi pa nga nakakalat yung dasal sa loob ng katawan mo eh. Nakita mo. Kung dito ko sinukat kanina, di ba? Opo. O, tingnan mo. Doon na natin kukunin sukat ha. O. Pantay na. Di ba, pantay na. Pero kukunin natin ulit dito sa baba, di ba? Kanina, mahaba ito, di ba? O, pantay na, di ba? O. O. Tama po. Di ba kung dito natin kinuha kanina, ang sabi ko, sa original, ganyan kahaba, di ba? Pag kinuha natin dito sa pangalawang sukat, ang mahaba, ito, di ba? O, kita mo, pinantay na natin, o, pantay-pantay na. O, wala nang labis, wala nang kulay. Pero pag kinuha ulit natin sa pangatlo, mas lalong pumantay, di ba? Di ba kanina, baliktad. Ito mahaba sa kalabete. Pag doon naman natin kinuha sa baba, ang kanan naman mahaba. O, nagbabaliktad. Ibig sabihin, marami kasi siya sakit. Tayo mo muna, mag-circulate yung ano.